Yeah, okay mga paps. So, mano tagane? Mano tagane subang? Maparaw sailing kami. Gabi ka confusing. Maniman may parasailing, may paraw sailing. Wala akong kadala. W lang. Makadto kami sa ano karon sa beach. Okay. Kay masakay kami sa paraw. Then na-sail kami. Alright. Okay. Maulat at tade. Okay, maulat kami di sa lobby. Okay. Paabot na masukat sa mo. Eh, mami, excited ka man sa paraw sailing ngayon eh. Enjoy ta ang sunset ha. Okay. Siguro itikwang ta na lang kadayon. Ay, tikwang mo po. Ay, hindi oh. Ikaw na gitna, tikwang ko. Slowly lang. Slowly. Di ko ni pwede butang mga cellphone namon. Diyan na sir. Dali yung ako. Oh, sige. Oh, sige, saka na be. Alright. Okay. What's up? Hey, mommy. Hi. Alright. Excited? Tulbaan? Okay, good. Okay, so ano lang ni? Hangin lang ni. Paraw. Picture kami oh. Sagad ko smile na may nalipat ko. Di po Dahil naman nung liwat ko. Liwat kami, mask kami. Nalipat ko. Oh. Ay na ano man. Grabe balance ni Migo ba? Uga. How did you do that? Bawa ko namin sa kuha mo dito. Na sige steady lang. U-turn. Muna kita naman di anak malsa. Ano naman dahil sa sunset? Muna style. Pero matubang ka muna. Naka-play na sir. Naka-play na. Record pakita isang natin na shot na. Dapat ka rin videographer ng kamo. Oo, videographer naman kamo. O dala ka mo camera, extra kuha na sa inyo. Mga vlogger sir. Vlogger. Sino mga sikat nga vlogger yung nasakay niyo? Eh, hindi ko na tinatanong yung ano eh. Kung may mamangkot sa inyo nga sikat nga vlogger ang nasakay sa inyo, padaw nyo na sa mga inupunan ha. Ay, vlog yan eh. Yun sir. Oo. Video sikat na. Video sikat. 13K pa lang. 13K subs pala. Okay na lang ka na ba? Oo. Alright. Thank you. Tulok yan, nice tulok slowly, tulok yung sunset. Go.
tulok luwat to. Yes. Nagsiso ka din. I-balance. Hindi mas parang na bidong. Alam makita mo kinang pagkamatamat yun ang. Lagson tabi sunset, Noy. Balagson mo kaya. Malabot yung ganda. Salubong pa natin yung isa. Nasig man lang gali. No, kung isipon, no? Araw. Once pag ano, nasa dati. Oh, di po ba rin. Wala na. Kamay na lang, gid. Away na daw. Daw punggod na lang so. Gabi na siya. Laba. Okay. Gwa na bangkel ni Jel. Ba, pulmon ba? Gwa gidi bangkel ni Jel ya? Ah, kuya? Di kay ikaw ta... Waswang. Nami ka oh. Ano mo siya ya? Ano yung may party? Ako man, party boat man ha. Kaya namin yung isa ka daw social tanawon. Salamat. Okay. Bye-bye. Sige, along. Basta yung traffic. Alright, so amo na nga amon niya paraw sailing. Hindi man siya adventure, no? Pero nami sa Pang-titos. pagtitos and titas. Nabagay gid sa mga tigol bumps na, no? Gamat-amat tigol bumps bla. Hindi man bagay sa mga senior. Akong senior ka naman ya, ti Island hopping. kasi magsakit ang likod nyo sa umpok-umpok. So enjoy ka na. Highly recommended.